Di na po. Ay, nice game po. Kaisa. Bye. Either 31 or 30. Ano yung babae? Kasi itang kapag. Magawa mo lang pala. Sana eh, kaya rin eh. Lakbay tayo sa buhay. Tingnan ko ako. Ako ba? Ilo ba ang my first kiss? Okay din. Mas lalo pa akong total. Kaya nga nakita ng babae ang marami pa po yung mga tawa ng tao. Basta anak niya. Wapi naman. Yung kaso, hindi ka sure kung nagpuan. Baka yung sa gusto. Sigurado bago mo nagpaka. Siyempre yung sabi. May sabi tayo. Manano kayo. Ingat. Wait, kanya mo ulit. Wow, pala. Nice game, ha? Senya pa mo rin, di ba? Thanks. Ay, pasan mo yung number mo, Gika. Ano? Bye.
Outside. 8-1. Nine one.
Thank you po.